good morning mga kamayr and mga sisi. Welcome to our channel, and for today is Happy Tuesday sa ating lahat. So, pasensya na, medyo maingay po kasi nandito po ako sa shop. And ayan, tinda-tinda na naman tayo, kayod-kayod. Yung kapatid ko busy doon maglagay ng label sa mga new items ko. So, maingay po talaga. So, ngayon, meron akong i-share sa inyo. Bumili ako ng Champ na chocolate chew candy and itong Viva. Favorite ko to nung high school ako, kaya bumili. Caramel candy siya, so napakasarap. So ang purpose nito, every time na may bibili sa akin, bibigyan ko sila ng isang Viva tsaka isang Champ. So, as freebie ba? Ayan. Pang freebie yan. So pag naubos siya, bibili ako ng bagong candy. Ito kasi yung isa sa mga favorite ko. So, caramel, basta lahat ng bibili may candy. Yung hindi bumili, syempre walang candy. Sabay ganon. 2 pieces each buyer lang. Kasi sayang, baka mawalan tayo ng ng kita. So, ito na rin yung aking mga chili. A few moments later. So, ayan, everyone. Kumusta kayong lahat? I wish all of you, everyone, have a nice day. Busy kapatid ko maglagay ng label. So, ito yung freebie natin. So, yeah. Papa Jesus, guide me today and always. So, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!